guys, so it's Wednesday and we're going to Alona Beach. So this is another time nga now work from home pero nilaag sa pangla pero early pa ha, wala pa ilasod. So it's 7 pa no na with my brother kay gikan to duty ha. So sorry sa kono may kariyo pa relieve og stress. So ato mi sa Alona Beach. So ato mi kanang magtambay sa sea, tambay sa sea. So wala paghihapon guys, gamay pa na open. So I will see you around. So going down. Excuse me, go back. So going to the sea. Laag sa panamiring dagat charot. Yay! Ang mga bikers nagpadagat. Yay! So, naman si Pikas na side. Naglang ka sa mga tambay agiro gibili. Sama na yung pikas na side. So tahimik. Yay! So we have the Lost Horizon here namin sa Pikas Kasal, Alona Divers, Sirapa, Charap. Ini siya. Yay! Tambay mode. Yay! Tambay mode. So, pagkahan ay pagkaharunay sa dagat. So, ano siya sa Pikas nga side. Tambay mode. Yeah. Ang side sa Panglao kaligayahan guys. Ayan siya guys. Nidot
tambay sa lagi. Ingat kayo. Kayo. Promise. Sit down sa me. Dito kayo, guys. Ingat. And we're going na to Tagbilaran. Kaya na humanamig. Huwag kadalaw. Sinina pangkaligo. I'll be going home. Ito. So, nindot mangyapon sa tari. Although, dili pa rin sa unang kadagay tao karon kay gamay ra. Kaya itong sa pandemic, kapag mawala ng pandemic. Kaya ron, pwede na siya. Mabibon siya balik. At the same time, makahatag og dugang nga trabaho sa turismo. Or sa mga tao. At the same time, ubuman tourism. Nasa nagbalik. Hopefully, mawala ng pandemic. Although, naginahinay na kay pila na ka% ang vaccinated people and hopefully, mabalik na siya pa rin. Kaya nindot no. Pwede na siya kaligong. Napanawag na kaligong dagat guys. Nagpanawag na siya. So, we'll be going home. And see you later. Bye. Faulay. Nanditong mga scuba diving, free diving. Sa rawa. So, kinsigaran mag-scuba. Ayun. Ganun, magpatato. Ngayon sa Pikas po, napadad to. Kasi silin ang Piratas Dive Center. Diving Center. So, before me magawas ito, before me magawas pa daw sa ko.